mo na ha. Ready to ship na po. Wait lang, check lang natin kung ano yung nasa loob. Check natin kung ano yung nasa loob. Yung mukha mo. Excited ka umuwi ng Pilipinas? So we have maple syrup, chocolates, Advil. Ayan, tingnan nyo, okay na ah. Bawal magkasakit, Tylenol. Dito na. Kape, my God, parang sa barangay ang papakapihin mo sa Pilipinas, sis ah. Tatlong kape, coffee mate, peanut butter, olives, spam. What else? This is pancake mix, ketchup, paminta, Nutella, and cornflakes, mixed nuts. Ano to? Oh, kailangan maitip yan. So, we have Colgate. Yan, sabon, Colgate again, Olay, and then the body wash. Salt, pati salt ha. Parang walang salt sa Pinas, isa. Candy, what else this? Chocolates. Ano pa to? What is this? Shaving gel. So that's it, guys. And we have here different kinds of juice. Tanggalin ko. Hindi ganun siya. Para hindi siya mag-mess. Kailan? Wag daw. Papatali kayo, maghihiwalay din naman. Wag naman. So, yan na. So, ito na guys, so, lagay siya ng medyas sa loob. Medyas, ready to wear. Ito naman po, marami pong papel yung box. I-crumple nyo lang siya. Pasok nyo lang din. Right. Ayan. Para hindi siya ma-deform. Oh, lakas pa man din. My God. So, ayan. Ready na. Hindi na tumaano sis kasi nakalagay na yung ano. Ito po, oh. Wow. Ito pong sapatos na to, pang basketball. So, kapag po na-receive to ni Kuya, paniguradong tuwan-tuwa yun. Tapos makikita niya deform. Naku, malulungkot po siya. Kaya kailangan talagang lagyan nyo siya ng Hindi, pag-date daw something. niya yan sa kapit. Oh, yeah? Bakit daw yan? Oh my God. Kapit bahay lang pala to. So, let's do it! I feel good. First, we are going to... So, guys, pag kayo magbabox, uunahin niyo yung mabibigat like this. So first, You
makikilala nyo po yung magandang may-ari ng box. Este pala, hindi pala siya yung may-ari ng box. She's a good friend. Kasi Good tao. tumutulong siya sa friend nang walang bayad. Pero gusto lang daw po niya i-beer. Talaga. Kinukuha mo yung... Yun po yung aming manager. Yun po dalawa, yun po ang aming audience. Ipagtanggol mo nga si Mami. Ano ka nga rin? Guys! A few moments later.